...gay okay po lahat sa batas. Ito po, binanggit pa po yung press freedom. Hindi po kasangkot ang press freedom. Bakit po? Ang pinag-uusapan natin dito, prangkisa. Ang ABS-CBN po, merong radio and television broadcast. Ano po ang issue doon? Yung prangkisa ng frequency. Hindi po, wag po nating ikukumpara sa print media. Ang print media at saka broadcast media, hindi po pareho. Wala pong prangkisa ang print media. Wala pong prangkisa sa tinta at saka papel. Nagkataon po, yung frequency, ito po'y pag-aari ng Estado. Limitado ito, kinakailangan nating i-allocate. Kaya po nire-regulate ang Estado. Yun lang po ang issue doon. Meron po isa sa kanila nagsalita. Kasi po, nabanggit, kung ikaw hindi nag-comply sa batas, huwag kang magpalabas. Hindi nagbanggit po, baka naman merong kumumpas para wag huwag magpalabas. This is a, a very serious inference, Mr. Chair. Sabi ko nga ako po kanina, dapat wala po yung ganon. Ang totoo po, wala pong kumpas. Si Speaker Alan Cayetano, hindi po kumpas. Saningas po ng kanyang mga pakiusap na kinakailangan lumabas ang totoo para sa kapakanan ng taong bayan. Kaya alam po ako nagsalita. Hindi po kumpas yung ningas ng advocacy ni Speaker Cayetano ang pinanindigan ko at naging lakas ng loob ko para isiwalat ang nalalaman ko tungkol dito. Ikinumpara po yung PDR kanina sa tiket ng karera. Alam po ninyo kung pagkakapareho lang sa totoo, yung kabayo. Sa Sapagkat sa karera, nakapiring po yung kabayo. Ang gusto lang makita nung hinete ay yung direksyong tatahakan. Di po ba maganda alisin natin yung piring ng kabayo para malaman po ng lahat? Meron pong nagsabi rin kanina sa kanila, puwersahan po ang pagsasara sa abs -CBN. Hindi po. Sa record po, voluntaryo po sila na nagpinid ng kanilang istasyon. Yun po, ang, yun po, <laughs> Wala pong nagpuwersa sa kanila kung, kung talaga pong lalaban sila sana sa korte, hindi sila nagsara. Tama po na naman si Speaker Cayetano. Kasi po, kahit na po kayo makareceive ng cease and desist order, wala namang po halimbawa ang court order na kinuha. Kahit na po sinong tao sigurong pupunta sa kanila, bakit kami magsasara? Meron ba kayong court order? hindi eh, di dapat nilaban nila. Nagvoluntaryo po silang magsara. Eh, Meron pong nagsalita kanina na meron siyang resolusyon to act without delay, proposing another 25 years. Mr. Chair, mga kasama, mga kababayan, ang prangkisa po sinabi na natin is a special privilege. Wala pong iniwan sa isang taong naliligaw isang binatang na Maring karapatan po niya ang manligaw. Hindi mo maikakaila sa kanya yon. Ngunit kapag meron na po siyang napusuan, hindi mo siya pwedeng, hindi niya po pwedeng sabihin sa kanya, sagutin mo ako sa ganitong pagkakataon o sa ganitong mga panahon. Hindi po. Kinakailang suyuin mo po siya eh. Tayo po hindi tayo sinusuyo eh. Alam po ang alam po ninyo sinabi ng ABS-CBN, inupuan natin ito eh. Napakaraming masasakit na salita. Is a franchise a demandable right? Sa totoo po, Mr. Chair, mga kababayan, kahit wala pa pong pagkukulang halimbawa ng ABS-CBN, nasa, sa, nasa, nasa constitutes po natin, kung pong alisin sa kanila kung ito po ay sasagot sa pambansang kagalingan. Nandyan po. Kahit hindi ka lumabag, sapagkat ito po ay isa lamang privilege. Kaya po kung sasabihin natin, to act without delay, baligtad po ang nangyayari, Mr. Chair. Napapansin po ba ninyo at maring napapansin ang ating mga mamayan? Tayo na po ang nagtatanggol eh. Wala pa po akong nakita na talagang masigasig ang ABS-CBN. Tatlo po kasing standards ang dapat nilang ipakita. Kung ang pag-uusapan ay prangkisa, are they legally, financially, and technically qualified sa mga susunod nating pagdinig ito, makikita po natin. Kung Macoleta, Ngayon po, ito po, po, reminder lang po, pakirap up na lang po. Ah, ito po, magrarap up na po ako dito. Ito pong nabanggit uli yung mga manggagawa. Kagaya po ng sinabi natin, nakalulungkot po talaga ito. Ang Congress po nakikipag-sympathize sa kanila. 11,000 thousand uh, workers. Because of that, Mr. Chair, I will wind up. But I will respectfully place on notice ABS-CBN that I will be requiring from them the following to submit to the House of Representatives, particularly ito pong dalawang committee na gumagabay sa atin. Number one, 2018-2019 Alpha List of Withholding Tax Report of ABS-CBN Employees to the Bureau of Internal Revenue submitted and received. 2018 2019 ALPA list of contributions made by ABS CBN for its employees to the Social Security System submitted and received. 2018 2019 ALPA list of contributions made by ABS CBN for its employees to Philippine Health Insurance Corporation submitted and received. 2018 2019 ALPA list of contributions made by ABS CBN to the Home Development Mutual Fund. or Pag-ibig Fund submitted and received. 2018-2019 ALPA list of the contributions of ABS-CBN to the Employment Compensation Commission and the Bureau of Local Employment of the Department of Labor. List of pending labor cases at the National Labor Regulations Commission filed against ABS-CBN. magkakaalaman na po tayo kung totoo po talaga yung 11,000. Kung hindi po nila isasubmit, Mr. Chair, I will ask the offices I mentioned here, Sabina duces Tecum at Testificandum. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you. Uh, Congressman Marcoleta, noted on your request, uh, paki-comply na lang po.